Ayan, mag-add po tayo ng other pagsasanay po natin. So, type tayo karagdagang pagsasanay. So, for this part po, dito na po papasok yung nagawa niyo pong book widget kanina. So, ito po. Once you already encoded the title po ulit ng inyong pagsasanay, punta na po tayo sa widget. Ito po, nandito po ulit sa right side. Click widget. So, for this widget, suggested po is itong pop-up widget. Kasi ito daw isang page widget, medyo mahirap po. May parang coding pa siya. So, ito yung sinasuggest, yung pop-up widget po. So, i-click po natin si pop-up widget. And then, add widget file. So, hanapin nyo po yung nagawa nyo po kanina kung saan nyo po na-save. So, ayan po, kulay pula. Marami po akong nagawang widget eh. So, for this one, dito muna tayo sa Jigsaw Puzzle. So, kung Crayola, piliin natin. So, ayan po. So, create. Click create. So, ito na po siya. Okay, magdagdag po tayo ulit. Add widget. So, puro jigsaw puzzle po yun. So, maglalagay siguro ako mga 3 jigsaw. And then, may nagawa rin po kasi kung parang pure matching po. So, add na rin natin. So, So, ayan po, nahanap ko yung isa kong memory game, create. So, ayan, nakapaglagay po ako ng 3 jigsaw puzzle na nagawa ko po, tsaka isang memory game. So, try nating i-view. Let's go to customize. Then, nandito siya sa pagsasanay, under ng pula. So, ito yung kanina natin. So, ito po. Ito na yung book widgets ko po na naipasa ko. So, try natin click tong nauna. So, ito po yung laman niya. Ayan po. So, itong dalawa, tingnan din natin. So, ito pong huli. Let's try. Ito po yung memory game. So, ayan po. Ayan po yung na-insert ko po na book widget sa aking ebook, Kotobee ebook. So, for this activity po, try nyo pong i-insert po yung inyong
na nagawang Bookwidgets po. So, go to Edit. After po nung kanina natin multiple choice, enter lang po. Naglagay lang ako ng title ulit ng karagdagang pagsasanay. Talagang po isusunod yung Bookwidgets po. And then, pagtapos po niyan, pag-enter po, naka-center po ulit. Then, click po yung widget. Pop-up widget, and then add widget po. I-locate na po kung nasan po nyo na-save yung inyong widget na nagawa po kanina. And then, click create. So, ayan po. For this activity po, 5 minutes po ulit. Okay, start na po.